means it's picture taking time. So habang nagbibihis pa yung mga kasama ko, I'll take advantage na mag-take ng photos bago pa mahulas itong makeup ko for today. I just love the weather today. Nag-cooperate siya kasi kahapon nag-start yung umaga namin na maulan. Pero good thing na tumigil din siya mga bandang 10 AM nung nag-start na kami mag-explore sa Kaporpurawan. Ayun, nakikita niyo yung dulo na yun. From there to there. Yan yung kabuuan ng buong Saud Beach. In which included siya sa top beaches in the world. So I think, if I'm not mistaken, number 8 siya. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na famous bakery na mabibilhan nyo ng soft and hard bizcocho. So yung soft bizcocho cost 80 pesos and then yung toasted naman, or yung hard is 85 pesos. So ang in-order ko is yung soft bizcocho kasi ito yung mahirap hagilapin. So this one, dalawa siya, total of 160. And yung Asukin Bakery pala guys is owned by my best friend also, which is si Vivian. Best friend ko siya nung elementary. Next stop is Malacanang of the North. So I guess merong entrance fee dito if I'm not mistaken. Kasi last napunta ko dito merong entrance fee. Hello po, morning po. Ano po? Siak taga San Nicolasac po. Sila po yung tourist po. Meron silang yung QR code po dun sa Safe Pass. Saan po sila ma? Manila po. Ilan sila ma? 5 po. 5 yung tourist po. Pwedeng tignan yung subtest ninyo po. Ah. Yung... Sir, dyan kasi. Ano po? Yung swab test ninyo daw, yung result. Paano po? Hindi, yung kainin niya lang. Nasa nakainin. Anong kailangan? Yung swab test natin lahat nasa yun. Ito yung sa akin. Ayan. So yung original. Ay, kabit ka sa akin. Yung papel ko na... Ano, wala po, nasa QR email code po po lahat silang ng lahat yun, sir. Yung sa email, may kasama pong QR para pwede daw po nilang I-verify po doon, sir. Nakabukas ng wifi ko. Ito yung entrance ng Malacanang of the North. Pero bago yung entrance, may mag-check sa inyo kung tourist ba kayo or resident. So if you're a tourist, ipapacheck pa dyan yung swab test. And then if you are a resident naman, yung temperature check na naman. Ah, okay po. Let's go! Hi! Una ka! Ikaw taga dito mo. Okay, let's go. Sabihin mo, ipinatawag ko kayong lahat. Sige, wait lang. Dito ako sa baba. Okay. Camera rolling. In 1, 2, 3, baba. Pinatawag ko yung lahat. Dito sa aking show. Dahil? Ganun lang. IG photo in the making. Rule number 10. Teka, una si Jam, game. Go.
Tingin. Project na, dyan pa lang. Patigil-tigil na konti. Yan. Tuloy. Next. Project agad. Picture lang ka na niyan, may video pa. Yan. Tigil konti, hawak gilid sa hagdan. Yan, okay. Lakad. Next. Windsurf. Ano? Sige na, mag-pose ka dyan. Hawak ka sa gilid hagdan. Seryoso, naka-video to. Go! Yeah. Ay, yung pababa na hanggang nagutom na ako. In fairness, nakuha ko pa din yung long legs, ah. Fairness, drink ka. Project na. Project. Yan, sige, yan. Yan. Yak, nadali ko. Aside from yung office ni Ferdinand Marcos yung makikita dito sa Malacanang of the North, meron din silang bago dito which is the Chinese Garden, and this is my first time to visit this area. Actually, bago lang yata to, parang few months ago lang. So I don't have any idea kung ano yung makikita dito, pero madami na ako nakikita nag-upload ng photos. That's why it came to my mind na sabi ko, let's visit this place. Sa Estados Unidos, ang kumpiyansa ng bansang Pilipinas dahil ang tingin ng mga dating administrasyon noon at ang para sa kanila tayo ay nasa mas mabuting estado kapag tayo ay nasa alyansa ng Estados Unidos o ng Amerika. So yun, after yan, sumunod na niyan, ang gumawa na ay si Duterte, makipag-alyansa ulit sa kapwa Asian country. Which is isa din paniniwala ng mga Hapon noon, ang Asia ay para sa Asia. That's right. And may iba na yung mga This is the famous Poway Church. Ito yung mahaba-haba ang church. So if you want to walk in an aisle na sobrang haba, ito yung church na dapat mong i-book for your wedding. I really recommend this church. So usually dito talaga yung gusto ng babae pagka kinakasal. Ito yung unang-unang pinipili ng mga girls. So we're gonna vlog. Come on, come with me, guys. Come on. Here, right here. Isip ka? So there are restaurants also right beside Poway Church. So madami-dami to. Isang hilera na puro restaurants yung mga yan. So we have Rufino's, Spam, and then yung Smoke. Tapos at this side naman yan yung mga cafeterias nandyan. Tapos at this side, souvenir shops na halos lahat yan. So this is where we are going to have our lunch. This is the Vista del Lago or yung Tamarind Cafe. And more of Ilocano food yung ino-offer nila dito. And for the Tamarind Cafe, the hours of operation is from Tuesday to Sunday at 11 a.m. to 9 p.m.
The one that you can spot there is the La Virgen Milagrosa de Badoc Church. So, yan yung dinala yung spot dito sa Badoc. And that's really famous aside from the Badoc Island. So, yung Badoc Island is 1,200 per bangka. And then, yung pinaka-max na passenger for every bangka is up to 5. And then, they also have this pedal boat, water bike, kayak, banana boat, and slide. Ayan siya. So, I can guarantee you guys dun sa Badoc Island na sobrang ganda yun. White yung sand. Sobrang peaceful yung place na yun. Yung island, rather. We are going to have our dinner. This is the Ektikaya Seafood. So, dito yung dating kubong sawali and they offer seafood, lechon, and many more. So, this is my first time. And even kambing, guys. Meron dito. So, this is my first time, pero I heard na maganda yung mga reviews dito. So, we're going to try before heading home.